and guys, pinapakilala ko po ang aking tiyo si tiyo suni, ang kapatid na bunso ni tatay so, ay hagot na po ang kanyang balbas at biguti at saka ang buhok ay sabi ko yung aking gugupitan ginawa ko po ay tatlong araw kasi ako ah, hindi lang pati tatlong araw araw-araw ko siyang pinupuntahan at ang sabi ko araw-araw kong binibigyan ng pera at aking sinusuyo sabi ko eh hala tiki aking gugupitan kasi maliligo ka hane eh. at yan ay nagkasakit ay simula nang magkasakit ay ganay ana ay so ay tamad maligo tamad mag ahit ng biguti tamad magpagupit ay susuyuin mo muna Iko condition mo bago magpagupit kaya ang ginawa kay kinondisyon ko muna ng ilang araw. Si Tio Suni po ay kapatid ni tatay na bunso. Bali sila po ay dalawa na lang na natitira. Si Tio Suni ni Tia Puring. At uh, si tatay nga po, si Tio Larry at saka si Tia Diling ay sa makabilang buhay na ay di sino pabangang magmamahal sa kanya ay di kami pong mga pamangkin niya ah. kami pong mga pamangkin niya ah, ay pasipot ah, na papunta doon sa street doon sa bahay nila kami pindi dati kapitbahay ni Tiyo. ay kami lang pinapalipat dito sa ano ah, sa kabilang ibayo ay di ganiyan nga po siya po na may may asawa at anak pero hiwalay na sa asawa yun namang mga anak, ay awan ko po, baga. At kung bakit bihirang-bihirang puntahan ng mga anak. Bilang na bilang sa daliri. Ay, hindi naman siya naging masamang ama. Ay, awan ko nga, baga. Pero para po sa akin, honey, ito na may opinion ko lang, habi kahit anong sama ng magulang, ay ay habang sila na bumuhay, ay ipadama at... Uh, ipadama sa kanila na mahal mahal natin sila di po baga ganun ang ginawa namin ay kay tatay at saka kay nanay hindi man po nung sila nabubuhay pa hindi man kami naibigay namin yung ginhawa ibig sabihin yung mga luho at kami pimahirap laang ay pero pinadama po naman namin sa kanila yung pagmamahal pinaramdam namin sa kanila at sila aming inalagaan o di po baga ayun ng sana lahat ng mga anak ay habang nabubuhay po habang nabubuhay pa ang ating mga magulang ay ating alagaan at mahalin pakawari ko na may city hindi ganong kasamang ama magulang Ayawan ko nga baga kung bakit minsan nakakapatampo yung kanya mga anak at uh, kuwan kaming mga pamangkin ang uh, kuwan siyang mas, binapadama namin kay Tiyo ang pagmamahal. Yung mga anak ni Tia Diling, si Ate Emma, tapos kaming magkakapatid. Nung nga daw pong isang araw, ay si Ate... Ate ko naman, Ate Mie, anak ng Tia Diling, ay nagpaligo kay Tiyo. Tapos ay naglaban ng mga damit naman ni Tiyo, ay si Jalo, yung kapatid ko. Aba, ay di yon. Sabi ko ngay pagkaligo mo Tiyo ha habang naliligo sa'yo, si kinakausap ko Pagkaligo mo Tiyo ay ikaw e kakaain uh, kakain Pagkagupit ay uh, sabi ko pagkagupit mo ay ikaw ay maliligo pagkaligo, ay kakain sabi oo oh, sige Hindi, ang ginawa ko ay, habang siya ay ginagupit, ay tinatanong ko abi bakit bakit ikaw ay ayan ayaw ko yan sabi ay ayaw na ayaw maligo at tamad maligo. Ay yung pinagkaganin lang naman ay simula nung magkasakit. At yung pinakumataw sa ilang buwan. Ay pagising po ay ganay na. Kung magaman po ay sabi nga ay bantayin na. Ay di siya po ang ginawa namin ay uh, ng mga kapamangkin na pinagbahay doon sa likod ni natatay. Siya namin nakapagluto, mag-isa. Pero kadalasan ay pinapahingi po ng mga pamangkin at saka ng mga kapitbahay ng pagkain. O, sabi ko ngayon do ay may anak, ay kuwan. Ay hindi ko alam kung bakit. Hindi nila... Pero yun namang, yun namang uh, anak niyang panganay ay, uh, ay lagi napunta diyan minsan. ay lagi pati ay bihira. At kuwan yung manugang niya ay nagapadala ng grocery pero bihira pa din, hindi sapat po yung ganay. Hindi po baga, kinakailangan na yung uh, nandun lagi yung pagmamahal niyo. Malang ang hinahanap ko ay tumawag sa amin na ito, kumusta yung malayong ama. Habi ang puuha ako, hindi oh, oh. po baga, laki ng pinugihan ni eh. pugim-pugi ay yan sa kaya talagang inahitan ko talagang pinagtiyag ako ahitin kasi pinaliguan ay siya po na may uh, nakikipagtulong naman pero nako po yung pipahirap pang ganayan pipilitin mo kaya kadalasan siya ay mad, ano natutugno na dumi at uh, kun nga pahirap pang papaliguin iya ay sabi nga sa akin ni tiya kanina, eh may kita, kondisyon mo. Sabi kayo, oo nga po tiya. Ay habang pinapaliguan ko si Tio, naalala ko si Tatay. Noong nabubuhay pa. Eh, pag kung ko gano'n, ay susituan so, tuwa Ay wala, nawala na akong nanay, wala ng tatay. Kaya si Tio Suni, para ko na rin magulang, di po maga at saka sabi nga ay may naman laan namin sa kanya na siya man po ay uh, hindi na hindi niya nararamdaman yung pagmamahal ng mga anak eh kami na may nandito at uh, para iparamdam sa kanya yung pagmamahal na bilang isang anak hindi la ang pamangkin kundi bilang isang anak Pwede the habang aking uh, hinihiludan pinapaliguan ay siya tahimik na tahimik pag sa oh, buhos tiyo ay siya ay nagbubuhos mm. sabi nga po ay siguro naisip niya hos oh, ah ay nasa na kaya ang aking mga kaanakan pero pagtatanungin mo po kung nasa na ng kanyang mga anak ay sasabihin po niya ay busy kaya ako hindi mapuntahan at natatandaan ko nung siya bisitahin nung kanyang anak kasama yung apo niya ay lu ang luha pero hindi po siya naimik sabi ko ngayon do po sabi ko kay tiyo kanina sabi ko kay tiyo kanina eh, mo ay papalta natin yung iyong higaan at kuwan pag hindi natin pinaltan ay naku po, o di parang hindi naligot mabaho pa rin sabi oo daw kaya si bago ko paligo ay inihanda ko mga damit niya na susuotin. At sabi ko ngay para kawan, para si ko Preskom pakaramdam. Kaya mabalik ka, mabalik ko nga pala. Sana ay mapanood ng mga anak ni Tio. Yung kanyang kawan, yung kanyang kalalagay maisipan mula na mong bisitahin ayan, bena po si Tio, kumain na kami nagpicture na kasi ito Ah. thank you for watching bye bye